Hoy! Kung ang Tagalog ng I love you ay mahal kita, ba't ipinagpalit ka pa sa iba? You are the reason why I'm still. Hoy! Kung ang Tagalog ng coffee ay kape, bakit di kanya magawang ipagmalaki? Baby, I don't understand it. You changing, I can't stand it. Hoy! Kung ang Tagalog ng rain ay ulan, bakit basang-basa ka nang umulan ng karupukan? Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap. Hoy! Kung ang Tagalog ng water ay tubig, bakit hindi ikaw ang kanyang inibig? Hindi ba't sabi mo, hindi mo ko iiwan? Hoy! Kung ang Tagalog ng orange ay kahil, ba't ka nag-I love you kahit wala pa kayong label? Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Hoy! Kung ang English ng tatay ay dad, ba't mahilig ka sa hindi mo kay dad? Dami mo, dami mo, dami mo. Hoy! Kung ang English ng oras ay time, bakit hanggang ngayon wala ka pa rin kabebe time? Sabi ng iba kapag ikaw ay nakilala, babatiin ka kahit hindi mo kakilala. Lahat ng Hoy! Kung ang Tagalog ng fireworks ay paputok, bakit tuwad ka ng tuwad sa TikTok? Siya ang pilingerang bitch na padali kahit sang kalye, kunwaring innocent. Hoy! Kung ang Tagalog ng cloud ay ulap, ba't hindi kanya isinayaw sa ulap? Saya ulap, saya ulap. Hoy! Kung ang English ng pera ay money, ba't hanggang ngayon umaasa ka sa sugar daddy? Sa panahon ngayon, puro palandian ang kanta. Kaya sa mga kabataan, marami na. What's up mga bro? Shout out! Yo, shoutout ngayon kan Nelin Lumutugtuhan, Ninya Vinyas, Yeng Yeng Romangka, May Puntanes, Darling Mctavio Vinyas, Rafael Fabricante, Ricalin Milk, abot ko nini basta mo natin Ricalin, Rosielo Balmes Arias, Nalin Lakbayo Montaño, Chay Dosal, Donalyn Valeriano Wong, Mildred, tapos si Marjorie Ann Dacapio Orpiliano, kan Richard Perez, Julia Sabit Batcho, shoutout tayo nga tanan. I love you. Yo, shoutout kan Dylan Rosonyes Oma. I love you so much. Mo. Yo! Shout out kay Remalen Tuason. Stay safe. I love you very much. Oh, shout out nga pala kay Ate Margo ko, tsaka kay Loisa Milavita, tapos kay Shaira May and Jasmine Duhilag Peroy. Yun, mag-ingat kayo lagi, tsaka I love you nga pala sa future girlfriend ko. Shout out na din sa'yo. I love you, Esh. Yo! Shout out kan Angel Tamor, kan Althea May Batis, kan Christian John, kan Paco. Keep supporting Puchi Bros. Peace out. Brah!